Makapal at dry na ba ang heels mo? Akala ko nga imposible nang lumambot ang rough heels ko. Until I tried this DIY. 1 tablespoon sugar. Tumutulong magbigay ng gently exfoliation para maalis ang ilang dry at plaque skin. 1 tablespoon calamansi juice. May natural acid na maaaring makatulong mag-loosen ng surface, dry skin, pero pwede rin itong magbigay sensitive lalo sa balat. 1 teaspoon toothpaste. Nagbibigay ng cooling feeling, pero sa ibang tao, pwede itong magdulot ng irritation. 1 teaspoon coconut oil. Tumutulong magdagdag ng moisture para hindi gaanong dry ang peeling ng teeth pagkatapos mag-exfoliate. Paghaluin lang ang lahat hanggang maging scrub-like ang texture. Bago ko gamitin, binababad ko muna ang teeth ko sa maligamgam na tubig for 5 to 10 minutes para mas lumambot ang rough skin at mas gently ang exfoliation. I-massage ng dahan-dahan ang scrub sa heels at soles ng feet for about 1 minute. Hindi na kailangan kuskusin ng madiin dahil pwede itong mairita ang skin. Pagkatapos, banlawan ng mabuti, patuyuin ang feet, then mag-apply ng moisturizer o kaunting coconut oil. Mas gusto kong magsuot ng cotton socks pagkatapos para makatulong ma-lock in ang moisture. After gamitin, your feet may feel softer at mas smooth dahil naaalis ang ilang dry surface sa skin at nadadagdagan ang moisture. Pero kung malalim ang crack sa heels, hindi ito sapat bilang solusyon. Mas mahalaga pa rin ang regular moisturizing at tamang always patch test first at itigil ang paggamit kung makaramdam ng discomfort.